So hello guys. So today I'll discuss yung interaction design basics. So in here madidiscuss ko yung mga flows na kasama sa projects nyo. So ayun yung parang madadaanan natin mga flows habang ginagawa natin yung projects nyo. At also ito yung kasama rin siya sa midterm exam nyo. So ito yung pinaka last topic na included sa mismong midterm exam nyo. So start na natin. So interaction design basics, design. So sa design, kung ano yung mismong design, tapos interventions, goals, and constraints. So, ayun yung mga madidiscuss. Then, the design process. So, what happened when, yung mga flows, di ba? Tsaka mga processes itself in designing yun. Then, users, who are they or who they are. Tapos, what they are like. So, ayun, kung sino yung mismong mga tao. Then, scenarios, rich stories of design, navigations, find your way around the system. Iteration and prototype. So, ayan, never get it right first time. So, hindi naman lagi first time lang na pagde-design mo, tama na agad yung mismong design mo. So, 'di ba, minsan nagko-conduct yung mga um, nagko-conduct tayo or nagko-conduct yung mga developers ng mga feedbacks, mga survey forms according dun sa solution or sa system nila para malaman if meron pang pwedeng i-improve or pwedeng i-change na process or feature sa mismong system para syempre mas gumanda pa lalo. So ayun, hindi siya nakukuha for the in first time or sa isang beses lang. So after ng designing phase na una, so magkakaroon ng feedback form. So ayun yung makakapag-help para ma-accomplish mo yung mismong goal mo or yung mismong gusto ng mismong client mo. So, ayan. Ayun yung sa prototypes and iterations. So, interactions and interventions. So, design interactions, not just interfaces, not just the immediate interaction. So, for example, is yung stapler in Office. So, yung technology changes interaction style. So, before, yung manual, write, print, staple, tapos write, print, and staple. Pero nung nagka-electric na, so, ayun, write, print, write, print. So, sinasabi na yung design daw, o yung design interactions, hindi lang daw sa interfaces, but also on other physical or other machines, di ba? So, yun nga, yung gaya raw dito, yung stapler. So, nung naging electric na siya, so nag-change yung mismong interaction style kasi um, nawala na yung nawala na yung right print staple or laging sa staple is kapag manual, 'di ba? Parang sa dulo mo na lang i-staple lahat. Mas madali, parang ganun. Designing interventions, just artifacts. So, yung interventions din daw, hindi lang sa artifacts. So, not just the system, but also yung documentation, manuals, tutorials, what we say, what we say and do as well as what we make. So, ayun, hindi lang siya sa artifacts, but also yun nga, sa documentation, manuals, tutorials. So, ano nga bang design? So, design is to achieve or achieving goals within constraints. So, achieving goals within constraints. So, ang meaning ng goals is yung purpose. Who is it for? Why do they want it? So, ayun. Kung ano yung mismong, ayun yung mga ma-answers ayun yung mga kailangang kailangang ma-answer ng mga tanong. Who is it for? Why do they want it? Para ma-achieve mo yung mismong goal or yung purpose mo. Constraints, ayun yung mga materials, platforms mo. And also, minsan time, kasama rin dito. Kasi alam naman natin na pag nasa, pag nasa field na kayo, for example, nasa field na kayo, tapos nagkaroon kayo ng mga scrum or nagkaroon kayo ng scrum. Scrum means isang meeting siya. So, parang ayun yung parang doon kayo magdi-discuss regarding dun sa mismong process nyo. Kung kumusta na kayo, tapos ayun, mga future na mangyayari or mga future nyo na mga gagawin. So, ayun, who is it for? So, for example, na-discuss nyo dun sa mismong scrum nyo na need nyo ng, ay, need nyo ng isang system na
1 month lang yung development phase. So ayun, nagkakaroon kayo ng time constraints. So dapat ma-achieve nyo yung goal nyo within 1 month na within 1 month of development. So ayun, ayun yung mismong design. So hindi lang siya yung ma-achieve yung goal mo but also um, ma-achieve mo yung goal mo kahit na anong nangyayari or kahit na naapektuhan kahit na sorry, dapat ma-achieve niyo yung goal niyo kahit na yung mismong within 1 month, which is ayun nga yung time constraints mo. Ayun yung isang halimbawa ng time constraints mo. So dapat iniisip mo rin yung environment, iniisip mo rin yung materials na gagamitin mo. So yun, importante yun kasi ayun, minsan doon nagma-matter kasi minsan 'di ba, for example, yun nga, okay nga yung naisip yung idea or design regarding sa mismong solution nyo. Ayun yung problem nyo. For example, nakaisip kayo ng ano, ng design na matino, maayos. Pero yung pala, para ma-achieve yung mismong design na yun, need mo ng 3 months para mag-develop. So hindi pa rin siya applicable kasi 'di ba nga 1 month lang yung development phase. So yun, you need to tweak a little bit or pwede rin magbawas kayo ng ibang features, 'di ba? Or pwedeng baka makahanap kayo ng alternative na mas magiging maayos or mas magiging madali yung mismong ano or medyo mas mahirap pero at least mabilis made-develop, mga ganun. So it is important na malaman yung mga ganong bagay para para ma-achieve mo yung mismong goal mo. Kasi ayun nga, achieving goals within constraints, ayun yung mismong meaning ng design. So hindi lang achieving goals but also um, knowing what are the constraints or ano yung mismong limitations, ano yung mga aspects na makaka-apekto sa mismong pagde-design nyo. So ayun, golden rule of design is to understand your materials. Kung ano-ano yung mga materials mo. Kasi syempre, importante yon. Baka mamaya, ayun nga, ginawa mo siya dito sa mismong materials na to or ito yung mga materials mo. Pero if ever na i-implement mo na siya or i-implement mo na siya, yung pala hindi siya applicable kasi for example, yung materials nyo pala is for for this kind of this kind of process or this kind of design design pattern. So ayun, importante rin yung materials. So kapag kasi 'di ba, part din ng materials or nakakaapekto rin yung budgets minsan sa materials. Kasi kapag kunyari ito lang yung materials mo, so kaya pa bang mag-proceed or kaya pa bang mag-cater ng ganito karaming tao? So ayun, may papasok ulit ng mga bagong tanong regarding sa materials. So dapat ma-understand natin yung materials before designing or hindi naman before designing. I mean, before parang parang need natin yung ma-understand yung materials habang nagde-design or before designing dahil ayun, nakakaapekto siya the way we design things kasi ayun nga, kapag onti lang yung material, so syempre mas dapat nating i-design yung mismong system natin na ganito lang dapat karami yung materials, parang gano'n. Or kung ito lang yung for example, for web development lang 'to. So dapat hindi tayo gagamit ng for mobile, parang gano'n. So ayun, need nating ma-understand yung materials. Understand computers, yung mga limitations nila. For example, magde-design ka ng system sa office. Pero yung office na yon, ang mga computers nila is 4 gig RAMs lang, tapos Windows 8. So you need to include that sa pag-a-analyze mo kung applicable ba yung mismong design na gagawin mo sa kanila. Yep, nakaisip ka ng magandang system na mai-improve yung process nila. Pero hindi mo na foresee na hindi pala kaya ng Windows 8 tapos ng 4 gig RAM computers
yung mismong system na gagawin mo. So, ayun. Instead of makakatulong sa kanila, baka mas magpabagal pa ng mismong process nila or business process nila yun, di ba? So, yun. Importante na ma-understand yung computers, yun nga. Tsaka yung mga tools, yung mga platforms na gagamitin. So, ayun. So, pa rin yun. Mamaya, ibang OS pala gagana lang yun. For example, lahat pala sila naka-Mac. Tapos, yung ginawa mong system is for Windows or for Linux na OS. So, hindi siya gagana, di ba? Or hindi siya maging capable. Sayang lang yung ginawa mong design. So, ayun. Understand people, which is na-discuss natin before sa humans na topics. So, psychological, social aspects, then also yung human error. So, dapat nating iniisip palagi na dapat natin na foresee na yung mga human errors or yung mga nagkakamali. Kasi hindi naman lahat kaya agad maging tama sa system natin, lalo na pagbago lang. 'Di ba? So, dapat na-foresee natin yung mga human error or yung mga common mistakes sa system natin or sa dinevelop natin na design. 'Di ba? Para maging maayos yung mismong system natin at maging user friendly or magkaroon ng maayos na user experience. Yan. So ano ba yung error ng humans? So accident reports, ayan. So air crash for example, industrial accident, hospital, mistake, inquiry, tapos blames, ayan, biniblames natin is yung human error. Pero ang hindi natin foresee is, ayan nga, concrete lintel breaks because too much weight. So, ayun pala mismo yung mali. Ayun pala yung mismong mali sa natin, design. So, dapat na-foresee na natin yung mismong, so, para hindi magkaroon ng air crash, ginawa naman, for example, ng pilot yun nga, nagkakamali yung pilot, for example. So, dapat maano natin na yung lintel breaks daw ayan, daw yung nag-break dahil sa too much weight. So, why not we design lintel breaks na kayang mag-accommodate or kayang mag-receive ng so much pressure, weight pressure para hindi, 'di ba? So, ayun. Parang ayun yung mismong ma-help natin in order to So, dapat na po-foresee na natin or dapat for example, dapat na na ng human ay parang alam na natin yung mga human errors na parang kung design tayo, alam na natin kung ano yung mismong mga human errors na pwedeng mangyari. Pero dapat nagawa natin yung part natin as a designer na kapag alam na natin yung ganun yung pwedeng mangyari, dapat i-design na natin yung system natin na pag nangyari yun, kaya natin makapag-cope up pa or kaya pa nating So, yun nga, regarding dito sa example na to, why not creating a lintel breaks na kaya 'di ba? Kayang mag handle ng pressure ng weight, mga ganun. Human error is normal. So, ayan, we know how user behave under stress. So, design for it. So, ayun yung importante. 'Di ba? Ayun yung sinasabi ko kanina pa. Treat the user at least as well as physical material. So, ayun. In order for you to have a good design, hindi mo dapat iniisip lagi yung successful lang lahat or successful process lang palagi. So, dapat lahat ng possible errors, scenarios na pwedeng mangyari, na-foresee mo para pag nangyari yon or hindi naman siya palaging mangyayari. Pero pag nangyari yung event na yon, so ready yung system mo, ready yung program mo, ready yung design mo na ginawa para para magkaroon pa rin ng maayos na user experience. Alam pa rin nila kung anong gagawin nila pag nangyari yon, 'di ba? So, ayun. Central message, the user. So, ayan. So, ito na yung the process of design. Ito yung sinasabi ko sa inyo na gagawin natin. So, 'di ba sa projects nyo, ayun yung merong identifying your problem, tapos designing phase, tapos yung prototyping, tapos yung hingi kayo ng feedback. So, ito. Ganto lang din. Pero, syempre, iba lang yung mga nakalagay. So, what is wanted? So, ano yung
ano yung gusto nating mangyari, ano yung gusto nating ma-answer ng mga problems, 'di ba? So, first muna interview, syempre, isipin mo muna, tatanungin muna natin yung mga included yung mga users, ganun, mga included na or mga matatamaan ng mga, for example, mag-i-improve tayo ng isang process, yung enrollment process sa school. So, i-interviewin muna natin yung mga user, which is yung registrar, yung admin, 'di ba? So, bago tayo mag-conduct ng analysis para makapagkalap na tayo ng mga idea or data na pwede nating i-analyze. So, ayun, scenarios, task analyze. So, syempre, yung scenarios kung ano yung mga nangyayari. Tapos i-analyze natin yon, ano kayang pwedeng ipasok na system or i-automate para maging maayos or mas maging mabilis yung process, mga ganun. Ayun, what is there versus what is wanted. So, if may existing na, for example, meron ng system, so ano yung pwedeng ma-improve, di ba? Kung magi-improve ba, makakatulong ba talaga, literal, or baka hindi naman pala. Baka lalo lang tumagal or baka lalo lang napamahal lang tayo ng gastos, pero pareho lang pala ng capabilities yung gagawin natin sa ano. So, dapat alam natin kung gaano kalaki yung mismong budget. Alam din natin kung gaano kalaki yung mismong program na gusto ng pagawa, 'di ba? So, ayun. So after knowing yung mismong problems na need to solve, tapos kung ano yung gusto nating mangyari, so doon na pupunta sa analysis. So, mag-a-analyze na. Then after analysis, so magde-design na tayo ng mismong system or mismong product na need natin para masolusyonan itong na-analyze natin. Then after designing, so pwedeng mag-create ng prototype. After creating prototype, so ayun, pwedeng i-implement or i-try yung prototype. Tapos after makakuha ng mga feedbacks, 'di ba? Alam naman natin, babalik na ulit dito para mag-ano ulit, a-analyze regarding kung ano yung mga nangyaring or ano yung feedback na dumating. For example, mas okay if maraming user yung pwedeng gumamit for specific or parang sa isang oras. For example, sabay-sabay, maraming user yung pwedeng makagamit. Ayun yung mas magandang mangyari. So, syempre, i-analyze ulit yon kung ano yung mga need na requirements para magawa yon. So, ayun yung mga kasama doon na i-analyze, ano yung requirement na kailangan, ano yung mga products, gaano katagal gagawin. So, ayun, after nun, i-design na ulit. Then, gagawa ng prototype, then i-implement and deploy ulit. So, if wala ng kaya nagkakaroon ng mga updates tsaka mga versioning, di ba? So, ayun, dito yung nangyayari sa process of designing. So, ito yung parang mangyayari sa project nyo, di ba? First, i-identify nyo muna yung problem na needs. Then, after, magde-design kayo. Then, prototype. Then, after prototype, magkakaroon kayo ng parang feedback. If may feedback na, babalik ulit sa pagde-design or pag-analyze. So, ayan. Steps or requirements. So, what is there and what is wanted. So, ayan yung requirements. Analysis naman is ordering and understanding. Design, what to do and how to decide. So, dun inaano. Then, iteration and prototyping, getting it right, and finding what is really need. So, what is really need. Implementation and deployment. So, ayan, making it and getting it out there. So, ayun na yung mismong i-up nyo na. For example, ila-live nyo na. Pwede nyo for consumption na siya or for mismong mga clients na siya para magamit na talaga siya. So, ayun yung implementation and deployment. But how can I do it all? So, first, limited time, design trade-off. Usability, yun. Finding problems and fixing them. Deciding what to fix. So, ayun. Excuse me. So, ayun. Instead of hanapin mo mismo yung problems na need mo i-fix, dapat
alam mo na muna. Ayan, a perfect system is badly designed. Too good, too much effort. Alam naman natin na so pag good, pag sobrang good, sobrang effort natin i-designan yun. Lalo na pag limited yung time, which is, ayun nga yung nangyayari palagi sa, ayun lagi yung nangyayari sa mismong industry or sa field. Kasi sobrang saglit lang minsan pinapagawa ng client yung certain features. So, in order to achieve yung mismong ano, so we need to design it like depende sa depende sa oras. Hindi ka minsan hindi ka pwede mag-design ng freely, 'di ba? Kasi if nag-design ka ng freely without knowing yung mga constraints na sinasabi, baka nga ano, yeah, nakaisip ka nga ng magandang design pero hindi siya feasible gawa ng ayun nga, maraming constraints. So, importante 'yon na need mo siyang malaman kung ano talaga yung mga features na kailangan mo tapos doon ka lang mag-focus. If you have extra time, tsaka mo lang gawin yung pagde-design mo ng iba pang bagay. Pero if, ayun nga, wala, which is nangyayari palagi. So, ayun, design mo lang palagi kung ano yung mismong kailangan lang. So, ayan, user focus. Then, ito naman, yung sa user focus naman, yung know your user, persona, and cultural probe. Know your users. Who are they? Probably, yun. Ayun din, isipin natin palagi na hindi sila laging katulad natin. For example, maganda lang sa atin yung mismong design natin. Hindi dapat natin iniisip na, ayun, magugustuhan na rin nila. Talk to them, watch them, use your imagination. So, it is important to have like two-way communication kasi if hindi pala ganun yung gusto nilang mangyari, hindi mo tinatanong na, baka mamaya, ayun, hindi mo tinatanong. Um, kapag ka, kunyari, ginawa mo na siya, tapos na, kompleto mo na siya, tsaka mo lang siya tinanong if okay. Tapos hindi pala okay sa kanya. Gusto niya maraming changes. So, di ba parang masakit? Masakit sa'yo kasi, yun, ulit yung ginawa mo kasi nagawa mo na nga eh. Yun, which is nangyayari minsan. Though sa akin din nangyayari dito sa project ko ngayon. Ayun, hindi ko siya natanong agad. Nagdesisyon ako ng sarili ko. Hindi ko na-foresee na pwede pang i-edit or pwede pang mabago yung mga processes gawa ng nasa first phase pa lang kami. So, ayun, hindi ako nag-ask for help or ask for feedback. So, ayun, after kong magawa lahat ng mga changes or yung mga gusto kong mangyari doon sa system, sa login or sa kung ano mang ginawa ko, nung pinakita ko na sa kanila, ayun, ang daming pinabago, which is nasayang lahat ng effort ko dun sa pag-create nun. So, ayun, di ba? Importante yun, malaman mo yung user mo kung kailan, also kung kailan yung available sila para sa consultation, mga ganun. So, importante rin yun. Hindi lang yung mismong, hindi lang mismo yung ano, yung kung ano sila, parang ganun. So, importante rin pati yung ibang aspects na makaka-apekto sa pag-develop, which is yun nga. If for example, umaga pala sila palagi nag-meeting, so need na ayun, umaga wag kang magpuyat, mga ganun, di ba? So, ayun. Use your imagination. Also, importante rin yan. Pag nakalap mo na yung mismong mga data na needed mo, for example, um, na watch mo na sila or na-observe mo na ganito pa lang yung ginagawa nila palagi. So, ayun. Baka pwede ka na mag-imagine. Then, if ever na may changes ka, yun, payo ko lang na, yun, need talagang kausapin sila. Kasi nga, hindi tayo pare-pareho ng gusto. At dapat ang masusunod palagi is yung client nyo or yung user nyo. Then persona, description of an example user, not necessarily a person. Ayun yung persona. Use a surrogate user. What would Betty think? Details matter, makes her read. So, ito example ng persona. So, Betty is 37 years old. She has been warehouse manager for 5 years and worked for Simpkins Brother Engineering for 12 years. She didn't go to university but had studies. So, ayan. Ayan yung example ng persona. So, parang dinidiscuss mo or inaano mo kung sino yung magiging example user mo. Then, cultural probes. Ayan. Direct observation, sometimes hard.
in the home, psychiatric patient. Ayan yung mga example. Probe packs, ayan. Items to prompt responses. Glass to listen at wall camera. Given the people to open in their own environment, they record what is meaningful to them. Used to, ayan, inform interviews, from ideas, and culture designers. So, ayun yung cultural probes. Dapat paano malalaman kung ano yung mga gusto or ano yung mga nangyayari or um, ano yung mga common, mga norms, mga ganun. So, ayun yung cultural probes naman. Then, next is yung sa scenario. Stories for design, use and reuse. So, stories for design and communicate with others, validate other models, understand dynamics. So, ayun yung mga importanteng mga needs para sa stories of design. Communicate with others, syempre, para malaman mo yung mismong story ng design mo. And validate other models. So, if ever na meron kayong ibang models or ibang design, so i-check nyo if or which nyo kung ano yung mas maganda or ano yung mas better, di ba? Understand dynamic. Then linearity and time is linear, our lives are linear, but don't show alternative. So, ayun. If ever na gumawa ka ng design, syempre, mapakita nyo. Then, if ever na may gusto silang mangyari, so dapat pareho kayo na iniisip, pareho kayo ng iniisip. Then, wag kayong magpapakita ng ibang alternative na design. Kasi syempre, di ba, gumagawa ka nga ng design or solution para solusyonan yung isang problema ng ito yung parang ayun yung mismong makakapag-solusyon. Pero pagka kunyari nag-introduce ka sa kanila ng alternative, baka ayun, syempre parang hindi siya good kasi yun nga, magpapakita ka ng ibang alternative or magpapakita ka ng ibang design na makakapag-achieve ng goal mo na gustong mangyari. Pero so bakit na lang ba't pa tayo gagawa ng ng design na itself in the first place, 'di ba? So ayun. So you need to know or you need to be linear para ayun, ma-achieve yung mismong mas ma-achieve yung mismong design mo. What will users want to do? Ayun yung sa scenarios. Step by step walkthrough, like ayan, sketches, screenshots, what they can see, what do they do, keyboards, mouse, etc. If makiklik ba sila, if magta-type ba sila sa keyboard, so what are they thinking, so ayan. So parang use case diagram to or activity diagram. So kung ano yung flow mismo ng step by step. Yung step by step walkthrough. Tapos use and reuse throughout design. Ano yung mga may use and reuse mo pag nagde-design ka, for example, mga buttons, mga ganun. Scenario, ito example ng scenario sa movie player naman to. Brian would like to see the new film movement moments of significance and wants to invite Allison, but he knows she doesn't like arty films. He decides to take a look at to see if she would like it. So to connect to one of the movie sharing networks. He uses his work machine as it has a higher bandwidth connection but feels a bit guilty. He knows he will be getting an illegal copy of film but decides it is okay as he is intending to go to the cinema to watch it. After it downloads to his machine, he takes out his personal movie player. So, ayun, movie player like VLC, yung mga ganun, di ba? After it download of After download to his machine, he presses the menu button and on the small LCD, he scrolls using arrow keys to Bluetooth connect and presses the select button. On his computer, the movie download program now has an icon showing that it has recognized a compatible device and he drags the icon of the film over the icon. Di ba ganun dati? Parang idadrag mo yung mismong video na gusto mong panoorin sa mismong player mo para mag-play. So, ayun. Parang ayun yung mga scenario na mangyayari. Parang ito yung halimbawa ng scenario. So, ayan. The icon of the film over the icon for the player.
On the player, the LCD screen says downloading now, a percent done indicator, and so sinasabi lahat ng mga detail ng mga papakita sa'yo or paano mo gagawin, idadrag mo daw, and after mo i-drag, so ayun, screen says downloading now, so may malalaman. So ayun yung scenario. Malalaman mo kung ano yung output ng system, ano yung makikita sa system after mo gawin tong process na to, parang ganun. Tapos ayan, percent done indicator and small whirling icon. Use, ayan, ano ba yung scenario? To communicate with others, designers, client, users. So, in order for them to realize na, oh, tapos na pala yung process ko. Oh, nasubmit na pala, di ba? So, dapat hindi mo sila nahayaan na parang ano, parang yun, so dapat hindi mo, hello, yun, dapat hindi mo, hindi mo, ayan, validate other models, play it against, communicate with others, so, importante rin yun. Designers, clients, users, so, dapat hindi mo sila nile-left hanging, parang ganun, so, dapat hindi mo, yun, hindi mo sila nile-left hanging. Validate others model, play it against other models. Express dynamics, screenshots, appearance. So, ayun. Scenario, behavior. So, ayun yung under express dynamics. Para ma-express mo yung mismong dynamics. Linearity. So, ayun. Scenarios. One linear path through system. Pros, life and time are linear. Easy to understand. Stories and narrative are natural. Concrete, errors less likely. No cons, no choice, no branches, no special conditions, miss the unintended. So ayun, kapag ka linearity nga ayun. So parang isang process lang or dapat all success lang. So ayun yung cons niya is no choices, no branches, no special conditions. Ayun. So use several scenarios, use several methods. So ayun yung pwedeng gawin. Navigation design. So, local structure, single screen, global structure, whole site. So, yung local structure, ayun yung mismong isang screen lang. Then, yung global structure, ayan yung whole site. So, levels, widget choices, menus, button, etc. Then, yung screen design, application navigation design, environment, other apps, OS. Ayun yung levels. Then, the design, ayan, sa web. Ayan, elements and tags. So, ayan yung ahref. Diba? Tapos yung page design, tapos site structure, the web browser external links, so yun yung sa the web. Mga physical device naman is controls, 'di ba? Yung buttons, 'di ba? Pag magse-select tayo gamit buttons, knobs, dials, joysticks, ano pa ba? Mga mouse, ayan, mouse, 'di ba? Physical layout, modes of device, tapos yung real world. So ayun yun. Dito naman yung web, mga browsers. Dito sa physical, yung real world. Four golden rules. So, ano yung mga golden rules daw? Knowing where you are. Dapat alam mo nasaan ka daw. Knowing what you can do. Ayun, kung ano lang abilities or yung mga kayang gawin ng users or kayang gawin ng mismong developers. Ayun. Knowing where you are doing. Kung saan or what will happen daw kapag ka kunyari, ayun, nagde-develop na, 'di ba? Kung ano yung mga pwedeng mangyari. So, ayun. Knowing where you have been, what you have done. So, ano na yung mga natapos, 'di ba? So, ayun, importante itong mga rules na to in designing kasi syempre makaka-help sila in order for you to achieve your mismong goal. So, within constraints, which is yun yung mga constraints na sinabi ay na parang masasagot dito kasi nga kung kilala mo yung sarili mo, kung kilala mo yung mismong team mo, for example, or yung user mo, yung capability ng user mo. So, ayun, nalalaman mo yung constraints, di ba? So, yun, importante tong
4 rules na 'to. So, ayan. Where you are, breadcrumbs. So, ayan. So, importante 'yan, 'di ba, sa web, if may web, if magde-design kayo ng web. So, parang sa file explorer, 'di ba? Makikita mo yung mismong paths kung nasan ka na. Ayan. So, ayan yung mga ayan yung mga mismong tawag sa kanila. So, ayan. Yung mismong ayan yung live links to higher levels. Ayan. Website, ito yung mismong name ng website. Top level category, then yung subcategory, tas ito yung page na binuview mo yung 7 common errors. So, hindi maliligaw yung mismong gagamit. So, ayan, shows path through website hierarchy. So, ayun yun. Beware the big button. Ito pa, another tip or another rule. Beware the big button trap. So, instead of using big bottom daw, ayan, wag daw gagawa ng ganyang kalalaking mga buttons. 'Di ba? Yung iba, makikita natin yung mga buttons ng iba, 'di ba? Sa mga website nila, maliliit lang. Tapos walang masyadong space sa text or walang masyadong blank space. Mga padding. If magde-design kayo, ayan, padding 'yan or yung padding nga, padding left, padding right. So, ayan yung sa HTML or ayan yung code sa or CSS. Where do they go? Ayan, lots of room. Things, other things, more things. Global. So, between screens within the application. So, ayan, mga diagram or yung mismong website diagram mo or concept mapping mo. Kung ano yung mga pages mo, for example. So, sa system, ayan, pwede mong makita yung info and help. Pwede kang makita mo yung management, then makita mo yung mga messages mo. Pag pinunta mo yung management na pwede kang mag-add doon, tapos mag-remove ng user. Ayun yung mga pwede mong gawin. So, ayun. Ito yung tinatawag na hierarchical diagram. So, kanina, ayun yung, sa web. Then, ito yung sa local. Ito yung local. Kasi, sa mismong site lang. And ito naman sa global, ayan, yung mismong buo. Kung buong system mo na or buong website mo na. Hindi lang sa isang site or hindi lang sa isang page. Hierarchical diagrams contain parts of the application or parts of screen or groups of screens. So, ayan. Ayun daw yung sa diagrams. Typically functional separation. So, ayan. Networks diagram. So, ayun yung kapag yung nagde-design tayo ng network diagram naman. So, ayun naman yung mga hardware or software na involved. So, makikita natin dun yung mga firewalls mo, yung mga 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 cables mo or naka-router ba tayo, naka-wireless ba tayo, naka-cable ba tayo, yung mga ganun. Tas naka-cloud ba tayo? So doon makikita sa network diagram. What what leads to what? What happens when including branches, more task than hierarchy? What leads to what? So, for example, kinlik ko tong isang na to. So, ayun pala yung magki-click sa ayun pala yung magre-redirect sa gantong screen. So, for example, ang common dito is yung mga icons or yung mga sa font asa mo yung mga icons. For example, if if may nakita kang trash na icon, so you know na magdi-delete talaga 'yun, 'di ba? So, ayun, importante rin 'yun. What happens when? So, if after mangyari yung if after mangyari na itong pagka-click na itong delete, so anong mangyayari sunod? May lalabas ba na message box? Mare-redirect ba sa homepage, 'di ba? Ganun. Or magkakaroon ba ng email, mga ganun. So, it is important to have this para syempre yung mga developers and also yung mismong client mo parallel kasi syempre hindi naman nila malalaman yung mga mismong technical codes, for example. So dapat malaman nila na after pala i-delete, so ayun, ganun pala mangyayari. So ayun, gagawa ka ng network diagrams. And wider still between application and beyond. Style issues, so ayan, platform design, platform standards and consistency. We all know naman, 'di ba, na if we designing a website, naka-design siya sa mismong sa mismong size ng website or sa mismong size ng
screen ng website. So you need to make it responsive if you want to access it in mobile phones, 'di ba? Kasi pwede tayo mag-browse na ngayon sa phones, 'di ba? So ayun, you need to include or you need to make it mobile responsive, mga ganun. Tablet responsive, mga ganun. Functionalities, issues, so ayun, cut and paste, navigation issues, embedded application. So if may embedded applications ba, tapos mga link to other apps, ayun yung mga nagkakaroon ng issues minsan. Sa style, ayun nga yung mobile responsive. So ayun, nagkakaroon ng issues. Minsan may mga website na hindi siya mobile responsive or wala siyang mobile responsiveness. Merong mga website na pang mobile lang, 'di ba? Ayun. Screen design and layout, basic principles, grouping, structure. Ayan. So ito naman yung mga basic principles pag nagde-design tayo ng website. Basic principles, ask what is the user doing, think what information comparisons order, design, form follows function. So ito yung mga three na need mong isipin, or ito yung mga basic principles in designing or layouting websites. Available tools, grouping of items, order of items, decoration, fonts, boxes, etc. Alignment of items, white space between items. Grouping and structure. So, logically together, physical together. So, ito example. So, billing details. So, syempre, dito yung sa taas. Tapos yung delivery details. Tapos order details sa baba. Kung ano yung mismong ano. Which is parang mga invoice. Diba? Ganito yung mga itsura ng mga invoice. So, ayun, grouping and structure. So, importante yun. Logically, syempre, dapat magkakasama yung billing details mo. Yung name, address, contact info mo. Tapos magkakasama yung delivery details. Hindi dapat halo-halo, di ba? For example, name ng billing details, delivery details dito rin. So, nakakagulo siya. So, ayun yung grouping and structure daw. Order of group and items. Think, what is natural order? Kung ano yung mismong pagkakasunod-sunod, ano yung mismong um, ayun, 'di ba? Ganun naman lagi. So, if may for example, sa Lazada, 'di ba? So, nasa kaliwa or nasa kanan yung mismong mga ganun. Parang ganito, 'di ba? Ganito yung magiging resibo mo if ever na nakatanggap ka. So, nung mismong resibo. So, ayun. Dapat alam mo yung ano, yung natural order, 'di ba? Should match screen order. Use boxes, space, etc., 'di ba? Para hindi maghalo-halo or maano mabukod-bukod talaga kung ano yung part ng billing, ano yung part ng delivery, ano yung part ng order, mga ganun, mga information. Kasi kapag ka nagkahalo-halo, mas mahirap siyang basahin, mas madaling basahin yung naka-order siya, di ba? So yan. Instructions: beware the cake recipe syndrome, mix milk and flour and the fruit after beating them. So ayun, kapag ka nag-aano daw, pag may instructions daw, dapat malinaw siya. So yan, hindi yung ganyan. Hindi yung mix recipe syndrome daw, or the cake recipe syndrome. So ayan. Use boxes, ayan, pag decoration naman, use boxes to group logically items. Use fonts for emphasis headings, but not too many. Kasi syempre, pag too many na, baka sobrang masakit na siya sa mata or hindi na siya, dapat may purpose din if ever na ilalagay nyo. For example nga, need ng division. For example, ayun nga, may groupings or may order, ay may may tawag dito, may grouping or may groupings ng information. So you can use boxes para ma-identify kung ano yung mga magkakasamang mga information. So ayun daw, pwede raw gumamit ng boxes, pero syempre hindi ganun karami.
Tapos use font if for example need nating ma-emphasize yung isang bagay. So maybe we can change fonts or maybe we can add size or mas lakihan natin, 'di ba? Yung mismong font. So ayun. Alignment ng text. So ayan. You read from left to right. Tapos align left hand side. So ayun. Boring daw to pag nakaganto. Fine for special effects but hard to scan. So ayan. So ayan, mag-isip ka na lang ng which is which if ever na need mo ng um, more readable. So ito po gagamitin mo. Pero if ayan nga special effects, maganda raw to, mas maganda raw to pag may special effects na gagawin. Pero yun nga, mahirap siyang i-scan. So ayun, mamimili ka na lang. Then sa alignment names, so ayan. Usually scanning for surnames make it easy. So ayan. Alam naman natin na pag nakaganyan, ang alam, 'di ba, ang mas sina-search minsan is yung surname. So ayan, why not creating yan nakaganyan. Naka-dix, ayan, parang surname yung una, then first name yung una. Para mas madali nga ma-scan, 'di ba? Ayan. Ginawa niyang ganyan, nilagyan niya ng quit or comma, tapos inuna niya yung last name. Then dito naman, ayan, parang naka-divide talaga siya into rows. Ito kasi magkasama siya ata, like full name talaga siya. Ito, last name and first name, parang ganun. Or ayan, kita mo talagang naka-align siya. So um, pwede mo siyang tawag dito, hatiin or i-cut, 'di ba? So ayan, sa alignment. Usually scanning for surnames make it easy. So ayan, para mas madali mong mabasa yung mismong mga ano nila, surname dito. Dito naman yun nga binaligtad, so mas madali. Dito kasi ayan, kailangan mo pang ano, hindi siya pa kasi pantay-pantay. So ayan, pag ganyan. So need mo i-scan isa-isa, which is mahirap. Then alignment of numbers. Ayan, think purpose, which is biggest. Ayan, sa visually naman, ayan, long number equals big number. So ayan, kahit na mas maliit siya, ayan yung pinakamaliit na number, yung 1.00. Since marami siyang number or marami siyang ano, tawag dito, marami siyang decimal, so medyo mas nasa unahan siya kaysa dito sa 56.34 na mas maliit siya. So ayun, ayun yung sa ano naman numbers, mas maganda visually yung mas mahabang mga decimals or mas maraming numbers taas. Parang ganun yung sinasabi dito. Yan, pag multiple columns naman, scanning across gaps, hard. So, mahirap daw pag may mga gaps na ganyan. So, ayan, ganyan daw. Multiple columns, 3 or graying vertical 2. So, ayan, medyo lagyan ng ano, alignment or lagyan ng mismong parang i-indent daw or even with care bad alignment or graying 2. Often hard to avoid with large data, 'di ba? Ayan. So, 'di ba minsan pwede natin 'tong i-implement sa mismong table or lagyan ng table. So, if we dealing with if different different columns, for example, sa mismong database mo, ayan yung Sherbert, 'di ba? Syempre hindi naman 'yan siguro i-static. For example, ako gumawa ako ng system. Tapos gusto ko syempre nababago yung mga data diyan, 'di ba? So kukunin natin 'yan sa database. So if ever na gusto natin siya ipakita, so why not use tables or span, 'di ba? So if gumamit tayo ng table, syempre mas maganda yung ayun, may mga divisions. For example, ayan, Sherbert, ayun yung meaning, ayun yung product. Then itong 75,120, siguro ito yung quantity or yung price, depende kung ano man tong number na to. So ayan, instead of ganyan, 'di ba, yung design, mas okay yung naka-table siya. White space, the counter. So what you see, ayan, the gaps between. So, space to separate. So ayan, dapat laging may spacing.
Hindi yung dikit-dikit. For example, ito yung first na column or ito yung first na article. Tapos didikit mo na lang agad. So, dapat merong gap. Minsan nilalagyan nila ng HR dito. If ayaw nyo ng mismong division, pwedeng isang buong ganyan, tapos may HR lang. So, wait lang. Pakita ko sa inyo yung ginawa namin. Workshop. So, ayan. Ayan, di ba? May gap siya. So, instead of dikit-dikit siya, so, ayan, nilalagyan ng gap. So, ayan. Space to separate. And space to structure. Wait lang, papakita ko sa inyo. Ano yung tsura ng space to structure? Try nating mag-log in locally na lang, locally. File. Try nating mag-log in locally. Local. Competition. Wait lang, mapakita ko lang sa inyo. So, importante na know nyo yung parang mismong basic regarding designing. Mga pagdidivision, mga ganun, mga spacing. Kasi, syempre, ayun yung hindi na tinuturo or hindi na, parang ayun na yung mismong general na guidelines kahit walang nakalagay or nakasulat na guidelines. Kapag ka ayan, di ba? So, instead of using, minsan pwede dito yung login, minsan dito sa taas kaya ng Facebook. So, parang ayun na yung norms sa paggawa ng mga login pages, di ba? Then, if gusto nyo nga part by part naman, if for example, maraming nakalagay na mga information ang needed nyo. So, ayan. So, pwede kayong gumawa ng mga division. So, for example, dito yung ayan, pag more on user profile, din dito naman yung mga points. For example, mga workshop na upcoming workshop, dito naman yung mga notification. So, ayun. So, ayun yung mismong pag-part by part naman. Ayan, yung space to structure. Pag marami kayong gusto ilagay. Space to highlight naman. Ayan. If may need kayong i-highlight something, so like carousel, di ba? Minsan nilalagay dito para makita talaga yung sa gitna, yung carousel. Then yung gilid, pwedeng space lang or yung gilid pwedeng kulay lang, di ba? So, ayan. Dito naman, pag sa physical naman, physical controls, ayan, grouping of items, di ba? Alam naman natin na pag meron tayong mga, for example, mga machines, di ba? Naka-group siya sa gamit niya. So, ito dito sa na to, dito sa halimbawa na to, ayan, defrost settings daw, ayan, type of food, tapos time to cook. So, hindi siya halo-halo na dito yung isang defrost settings na isa, dito yung, hindi siya naka-alphabetical. Kasi, for example, yan, naka-alphabetical nga siya, pero mas mahirap siyang hanapin, di ba, kahit na naka-alphabetical siya. Parang hindi siya necessary na i-alphabetical. So, instead of using alphabetical, why not, ayan nga, naka-group siya into categories. Kung ano yung pwede mong gawin sa mismong physical device mo. Ayan, naka-order din siya. So, first is yung heating, yung type of heating, temperature, time to cook, then yung start, na-start mo na. So, pababa siya. So, siyempre, pipindot ka muna sa 1, then sa 2, adjust ka ng kasi alam naman natin na ang mata ng user is pababa. Just like in system, 'di ba? Kapag kunyari mag-register tayo, for example, wait lang. Register. Yan, register. So, 'di ba? Lagi nating inuuna tong sa taas, so pababa rin tayo hanggang matapos ng register.
Ang pangit naman siguro 'pag dito na natin nilagay yung register sa taas. So, kapagka nag-type tayo diyan marami, then aakyat pa ulit tayo dito para i-register. So, ayun, we always put yung button dito sa pinakababa. So, just like physical devices. Ayun, decorations, ayan, different colors para mas ma-okay at mas maano, mas visible. Tsaka syempre para pantay, di ba? Different colors for different functions. Ayan, lines around related buttons. Ayan. Alignment, centered text in button. Centered text in buttons. So, ayan. Nakalagay yung mga text sa gitna, lahat. Hindi, for example, naka-text align siya center. White spaces, ayan, makita. So, parang ayan yung divisions mo para makita talaga yung groupings mo. At saka malaman talaga na hindi siya kasama, for example. Tsaka yung shape din ng button, makikita mo na, ayun din, isang technique para makita if yung mga element na yun magkakapareho sa loob, kahit na wala kang divisions, tapos may spaces ka. So, malalaman mo talaga na magkakasama sila or sila, isang group sila, di ba? Like dito, ayan, lahat to circle yung or pa-oval yung mismong, or oblong yung mismong button. Dito naman ba to? Pa-square or pa-rectangle na may radius. So, ayan. Kahit na wala siyang linya or kahit na wala siyang borders, di ba? Alam mo pa rin na magkakagroup kung ano-ano. User action and control, entering information, knowing what to do, and affordances. So, ayan, pag mag-enter tayo ng sa form, so, ayan, mas pangit daw to, yung ganyan, may gap, mas okay pag pantay-pantay yung text box. So, ayan. Ayun lang naman yung dito. What is active, that is passive, ayan. Where do you click, where do you type, so, ayun, dapat kita or, for example, di ba, pag nag-disable kayo ng date ng ng text box, so iba yung kulay niya sa pwede mong typean na text box, di ba? Mga ganun. Consistent style, ayun. Isa rin yun sa importante. Consistent style. So, dito sa ginagawa naming website, ang style namin dito or yung mismong font na ginagamit namin, strictly, hindi kami ginagamit ng ibang font. Hindi kami pinapagamit ng ibang font. So, ang ginagamit namin dito is, yun? FS Elliot. So, pwede natin tong tingnan. Inspect. Ayan, Elliot. Ayan, so Elliot lahat ng ginamit namin dito, kahit dito. Dapat Elliot din to. Elliot. Ayan, Elliot pa rin. So, ayun. Parang ayun yung mismong namin. Style namin na hindi namin ayan, consistent dapat. Labels and icons, ayan, importante rin yan para malaman kung ano yung nangyayari. Standard for common actions language, bold, current state or action. Affordances, ayan, psychological term for physical objects. Shape and size suggest actions. Pick up, twist, throw. Mag-handle, affords grasping. Also cultural buttons afford pushing. Diba pagka nagpindot ng buttons, makikita mo na talagang siya. Parang napipindot siya. Ganun. Nag-hover siya, ganun, para malaman na napipindot siya. Gaya dito. Ito, para pag nakita mo ayan. So, ibig sabihin, parang umiilaw siya or parang nagbo-bold siya pag hinover mo. So, it means na clickable siya kasi itong mga, itong mga details to, for example, hindi naman siya nagkukulay or hindi siya nagbabago. Or ito rin, ayan, clickable din siya kasi, ayun, lumalaki siya. Ayan, so clickable. Ayan, ito nag-iiba rin yung font. So, alam mong clickable siya. Ayan. So, ayun yung cultural, isang, another
another tawag dito, another culture na nangyayari, 'di ba? Icons of word clicking. So ayan. 'Di ba pag icons, alam naman natin na nakiklik palagi if icons. Or even double clicking, yan, not like real buttons. Appropriate appearances, presenting information, aesthetics, and utility, color, and 3D. Localization and internal, ito naman yung kasama sa appropriate appearances. Ayan. Purpose matters. So, sort order, which column, numeric alphabet, text versus diagram, scatter graph versus histogram. So, ayan. Depende kung anong purpose mo. For example, ayan nga, ano ba mas okay kapag ganito? 'Di ba pag sa size, ay pagka naka-table, so mas okay if need natin. Mas okay if hindi siya naka-ano, pag dito sa scenario na to, mas okay pag hindi siya naka-alphabetical, dapat naka-ano siya. Depende sa number nung number ng ayan, numeric alphabetic pala. Hindi siya naka-alphabetical by name, naka-numeric alphabetic siya by size. So, ayan. Text versus diagram. Oh, depende kung if maraming data, so you need to consider creating diagram, pero pagka kaya naman ng text, so text pa rin. Scatter graph versus histogram. So, ayun. Depende kung anong purpose mo. So, ayun. Dapat malaman mo ano yung mismong purpose. Kaya, at bakit mo ipapakita or bakit mo gagawin yung mismong ano na yun. Para mapakita yung information na yun. Use paper presentation principles, but add interactivity, soften designs, choices, reordering columns, dancing histogram. So, ayun. Mga graphs, mga dashboards, so importante yun. In order for you to present your information, lalo na pagka alam natin sa mga top management, 'di ba? If ever na need natin malaman kung ilan na yung umorder, mga ganun. So hindi na tayo titingin pa sa ibang mga bagay kasi kaya nga tayo gumagawa ng tables or kaya tayo nag-save ng data in order to create reports, 'di ba? In the near future, which is yung mga reports na yon into visuals na para hindi na siya overloaded pag need natin ng report. So, ayun, hindi na tayo magpo-post ng mga tables natin if sa dashboard na that makikita na doon yung mga annual sales, mga graphs, mga linear, mga pie charts, mga ganun. Tapos mga history, kung kailan yung ganun. So, yun, is it important? Lalo na pag nagpe-present tayo ng information. Mga graphs, yan. Yan, aesthetic and utility. So, ayan, kita naman natin na ang hirap basahin, di ba, pag ganyan. Pagka yep, pwede siyang makapag-improve aesthetically kasi meron kang background, pero if wala siyang reason, tapos ganyan pa, magkalayo yung kulay sa mismong sobrang hirap basahin. Pero basahin natin. Increase user satisfaction kasi, ayun nga, and improve productivity. Ayun yung na-help ng isang aesthetic pleasing design. Sa beauty and utility naman, may conflict. Mix up visual styles, easy to distinguish. Clean design, little differentiation. Nakaka-confuse naman. So, ayun. Which is which ulit kung anong gusto mong gamitin. If gusto mong gumamit ng more maraming design na maraming design, pwede namang gamitin, pero yun nga, baka pwedeng masobrahan na or masobra na sa design if ever nagagamit ka ng mga visual styles na marami. Pero pag clean design naman, ayun nga, nakaka-confuse minsan. Pero if proper naman siguro yung paggamit mo. For me kasi mas okay pag clean design or normal lang. Kasi mga website ngayon, minsan sobrang onti na lang din design. Mga minimalist design. Pero yep, ma-distinguish mo pa rin kasi yung mga, for example, iba yung kulay ng ganyan. Kahit na hindi siya ganun ka in styles or mga mga other features. Pero yun nga, kahit text lang siya, basta maayos yung or maganda yung font na kinuha mo, ayun, goods pa rin. Hindi naman siya ganun nakaka-confuse. Backgrounds behind text, good to know.
good to look at but hard to read. So ayun, diba? Ayan, nakikita natin dito nga. But can work together. Ayan, design of the counter in consumer products. So depende, it depends talaga. So for example, ito, another example. Pwede naman yun eh. Pwede namang mangyari yun eh. Wait. Pwede namang mangyari yun na sa likod ay yung mismong design or yung mismong product mo. Sorry. Ayan, so dito kasi dinesign namin tong umpisa, itong ano na to, homepage na to without button. So parang iniisip namin na ano, ayun, yung background um, magkakaroon pa ng button sa baba. So hindi namin sinagad yung design sa baba. So ayun, tapos ayan, hindi siya yung join now lang na nakalagay gaya ng ganito. Parang meron siyang square na ganun para pwede kang maglagay ng other data or yun, pwede kang maglagay ng other elements background mo. Depende nga sa paggamit mo. So, yun nga, gaya dito. But can work together nga daw, di ba? So, depende nga sa paggamit mo. Dito kasi, yan nga, okay nga yung may background nga, di ba, nakakapag-improve ng aesthetic. Pero hindi siya ganun hindi siya ganun ka ganda or hindi siya ganun kabagay. Parang ganun. Sa color and 3D naman daw, both often used very badly. Yan, kasi parang masyado na siyang for me, hindi na rin siya parang inaano pag website pag web. Color or parang hindi na siya, ayan, sa monitor nga raw. Limited palette. Tapos minsan nagiging pixelated pa if ever pag 3D effects, di ba? Kasi, syempre, nakadepende naman yan sa sa resolution ng mismong screen mo eh. For example, naka 4K na screen ka na monitor. Syempre, magiging pixelated na yung gawa mong 3D or yung mismong pinapakita mong 3D talaga. Good for physical information kasi syempre pag physical information, some graphs, ayan. But if overuse, ayun, syempre hindi na siya ganun kaganda. Yeah, bad use of color, ito parang ganito rin. Overuse without very good reason. Ayan. So, ayun yung sinasabi ko sa inyo palagi. So, dapat meron kayong purpose bakit nyo ilalagay yung mismong bagay or ba't nyo gagamitin yung isang bagay. Kasi, nakaka-improve ng user experience yun. If ever na hindi mo need lagyan ng buttons, for example, yung isang bagay, wag mo na lagyan ng buttons, parang ganun. If wala kang reason dahil doon. Pero pag may reason ka kasi para mag-redirect siya dito sa page na to para makita tong page na to ulit, parang ganun. So, ayun, pwede mo lagyan ng isang button pa. Dito naman sa color, ayan, if sobrang dami kang ginagamit na na color, tas wala nang color scheme. So, ayun, hindi na siya ganun ganda. Pangit na siya, tignan. Overuse without very good reason. So, ayan. Color blindness, poor use of contrast. Yan, poor use of contrast. Dapat, for example, black yung mo or dark yung background mo. Dapat light yung mismong mong mga text, di ba? If light naman yung text mo, dark dapat yung background mo, parang ganun. Adjust your monitor to grays only. Can you still read your screen? So ayun, isang isang paraan para malaman if ayun, okay yung mismong nyo sa colorblind mga tao. If gray ba yung screen daw, nakakabasa pa rin ba? Nababasa pa rin yung mismong ginawa mo. So ayun, it is important na dapat nababasa pa rin kasi syempre ayun, may mga colorblind tayo and need natin silang isama sa mismong pagde-design natin. Hindi lang dapat yung mga good users or yung mga walang kapansanan. Ganun. Across countries and cultures, ito naman is yung more on language na. Localization, international, changing interface for particular culture or language. Siyempre, if ever na may related sa culture yung dinidesign natin. So, it is important also na, ayun, galangin natin or i-respect natin
And also, dapat napo-foresee natin kung ano yung mismong mga edit or i-update natin if ever na meron ngang meron ngang related sa culture. Globalization naman, try to choose symbol etc. that work everywhere. Yan. Instead of yun nga, 'di ba? Kahit na anong mangyari if nakakita tayo ng trash na icon, so alam natin talaga na remove siya or delete siya. So ayun, parang ayun yung globalization. So maintindihan siya kahit saan, 'di ba? Parang ganoon. Simply change language, ayan. Use resource database instead of literal text, but changes size, left, right order, etc. Deeper issues, so cultural assumption, so ayan pa. Sobrang parang dapat natin talagang maintindihan yung user natin, yung mismong ginagalawan nila or kung ano yung mismong norm sa kanila para makapag-design tayo ng maayos na system. Sa prototyping, ayan, you never get it right for the first time. Ang gaya na sinabi ko. If at first time you don't succeed, so ayan, evaluate, titignan if okay yung design, if um, if titignan natin kung ano yung mga feedback. So gagawa tayong mga critic summaries, mga ganun. Feedback reports, mga ganun. Tapos i-analyze natin. Then magre-redesign tayo after redesigning. So i-create ulit ng prototype. Then ayun, ipapa-implement ulit or ipapa-try ulit sa mga user. Then papa-survey ulit. So ayun, up until syempre makuha na natin yung mismong solution. Maging final na mismo yung natin. So, yun, it is important to have prototype kasi syempre para matry ng mismong gagamit yung mismong program or para ma-feel niya kung paano talaga gamitin yun. So, ayan. Yeah, moving little by little. So, ayan, but to where? Need a good start point, need to understand what is wrong. So, ayun yung mga need na malaman pag nagpo-prototype tayo. Yun. Kasi syempre, para after nating magawa yung mismong prototype natin, so if ever na nakuha na natin yung gusto nating magawa sa prototype natin, tas pinatry natin sa client natin. So, onti na lang yung mababago natin or onti na lang yung mga error na mga pwedeng mapansin nila. So, if napansin nila yon or wala na silang nasabi, edi okay na for implementation. Pero pag hindi pa nila pag meron pa silang problems regarding designs, 'di ba? Babalik ulit doon. Then need nating malaman kung bakit ayun yung naisip nilang ganun. Bakit ganun yung nila, yung gusto nilang mangyari. So baka pwede pa nating baguhin yung design. Tapos meron pa tayong maisip na other features na makakapag-improve nga kung bakit nila naisip yung mismong ganung problem. And then ipapatry ulit natin. So ayun. So it is important to have prototyping. Kasi ito na yung mismong final stage ng design eh. Ito na natin ma-determine if nag-achieve na tayo, nag na-accomplish natin yung mismo nating ma-accomplish before yung mismo implementation na. So, yun. So, ayun. I think that's all. So, nadaanan natin yung mga processes and also yung mga need na mga pwede nating mga common guidelines in creating web development and also physical devices, 'di ba? Yung mga ordering, mga ganun, spaces between categories, mga ganun. So, I hope na if you create your own design, ma-implement nyo yung mga basic guidelines nga or yung mga nakasabi dito. So, thank you guys. Thank you.